Okay, magandang araw po sa inyo lahat mga boss. So andito po tayo sa Marawi, Kamiling. So may umpisan po tayong project dito. So nag-down na po to sa amin. So punta na lang namin para tignan yung project. Okay, so mga taga Kamiling, mga Santa Ignacia o kahit saan man kayo mga boss, kung gusto nyo magpagawa na po kayo ngayon. So kukunti lang po yung nakapila ngayon mga boss. So kahit may nakapila mga boss, hanggat wala pang nagda-down, siyempre pwedeng yung bahay po ninyo yung umpisan namin kung kayo po yung una magda-down sa amin mga boss. Okay, so kay Ma'am Silario, ito Weng Silario. Hello madam, good morning po. Kayo po si Ma'am Weng Silario po ma'am? Opo. Yun. Ako po si Mac Laganilla. Dito. May electrical na to, ma'am? Meron na po. Andito na rin po yung electrician kung sakaling mag-umpisa po kami. Ay, walang electrician sa. Ay, wala. Wala kayong alisaw na electrician. Meron naman akong mahanap. Kaya lang, kontakin pa natin. Kontakin pa po natin yun. Pinapano ko yung ilaw kasi ako yung ilaw. Okay, so ito po yung mga boss sa salas nila. Salas. Tapos ito po yung dining na to, tsaka kusina. Ito na po yung kusina niyo ma'am, no? Opo. Tapos mayroon po sa labas. Dirty kitchen. Ito yung dirty kitchen. Ito yung mga kwarto. Maluluwang pala yung kwarto niya. Wala pa yung init yung iba. May mga na mga boss, tiles na. Yung CR. Ito yung kwarto niya. So, sa dalawa. Tapos common CR. Tapos ito yung kwarto na isa. Okay. Okay, so ito na pa yung drawing natin mga boss. So yung drawing ko lang talaga yung salas tapos dining. So yan lang po yung drawing po natin. So na-drawing ko na yung actual na ito. So gagawin ko na lang po ito ng design doon sa bahay. So pagpupuyatan ko na lang po ito. Okay na po mga boss. So yan po siya. Yan na po. Okay. Okay, so okay na po mga boss. So tara na. So pagpupuyatan ko na lang ito mamayang gabi. So gabi lang kasi time ko para mag-drawing. Kasi sa umaga, marami pa akong nilalakad yung mga project po natin. Okay, so pag nanguntrapot po tayo ng Kisame. So ano na po yan, pre-drawing na po yan. May 3D animation na. Labor and materials, may cornisa na rin po. Tapos nakamasilya na rin po siya. Okay, tara. Burgos Bet. Okay, so andito po tayo sa Burgos Paniki. Burgos Paniki project. Paniki Tarlac. So update lang po natin mga boss. So yung pinuntahan natin sa Marawi, kamag-anak din daw nila sa Rion, sabi nila madam. So ewan ko lang kung kilala ni Sir Johnny Fernando. So siya pa yung may-ari dito ma'am, mga boss, si Sir Johnny Fernando. So shout out. Okay. Wala si Ma'am Jocelyn. Ito wall. Ito iwal? So ayan, bumili pala sila ng PVC, pero doon sa kabilang bahay daw, doon sa bahay ni Madam Jocelyn. So ayan mga boss. So
Ayan na. So, binaklas ulit natin yung nilagay natin dito. So, revision. So, yung plano natin, nag-iba na. So, yan na. Open siya, open. Open? Oo. TV, adi likaw na. Nako. Hindi pwede sa atin to. Madiscard yan. Oh, yes ka. Kasi naglikaw yung TV. Adi ko na, ano dati ko na. Andiyan. Adi likod. Sila tubong kas tani. One. Nga di likaw lang kas tani. Pagkasta na dyan. Sino garada dyan? Sudan to. Basta i-open tayo lang nato. Ah. Open ba lang natin. Tapos may kabel taka natin ko. Ah. PVC wire. Ay ko. Si Jay. Ati ano na ta? Kay kabila na ito. Iti mo lang, may kampanori ti kagudwa. Gusto ito. Tapos ate, upak nga ko. PVC nga ko. Sige. Balay ko. 7 feet. Te. Ti katidog naman. Ti baba ni Sir Tatay. 7 feet aga na jay. Oo. Kinita may 7 feet aja lang. Pati PVC pa lang ko aja. Oo. Tata. Kurek. Paji mabali Sir ko. Kurek pa kajay pa doon ako na. PVC pa lang ko naman. Tanong mo ko sa progress. Oo. Kali tayo yung drawing na ganyan mana, tatay. Sa bali? Bali ya? Sa bali ata. Ate iniupan na rin. Nga natin, ate timba di rin yung mga ITV. Nga open gaya mismo na. Nga ITV, mabali nga itutok kita, mabali itutok di kusina. Ito yung mangyari. Oo. Ano ni Ma'am Jota? Nagkansultan. Naman. Okay, so yun nga mga boss. Nag-iba na naman po tayo ng ano dito mga boss ng design. Siyempre kung ano yung dinesign ko doon ko kasi binase yung presyo ng TV wall design natin kung sa 3D model po natin. So pag nag-iba ng design, siyempre mag-iba rin yung mga presyo nun, yung mga materialis nun. Siyempre mag-iba rin yung mga ilalagay natin dyan, yung mga ilalagay natin. So nakabilang na po kasi yung ginawa natin dyan. So mahirap kasi rito na umpisa na natin, tapos halos pa ano na, nasa 50% yung pag ano natin dyan mga boss. Ngayon binaklas natin kasi mag-iba ng design. So yan mga boss, so mag-iba tayo ng design. So tignan na lang po natin kung ano pa yung ano dyan. So pinaliwanag naman na kay Paribal. So yung 3D wall design nito, so makikita nyo lang po dyan sa screen. So hindi na po ganun yung mangyayari dyan sa design po natin. So yung pupuntang design po dyan, yan na po yung design ni Sir Johnny Fernando. So hindi na po yung sa atin yan. Siyempre kung ano yung gusto ng mayari, yun na lang po yung gagawin natin. Okay, so yung gusto niya mangyari dito sa TV, pwedeng bumaliktad yung TV nila. So pwedeng iikot pupunta doon sa kabila. So ganun po yung gustong mangyari. Tapos itong tubular, dadagdagan. Hindi na. Hindi na? Bali, dalawa na lang. Nag-order pa naman ako ng dalawa kasi 4 yung ano. Ang hirap kasing tawagan si Ma'am Jocelyn. 6 yung nasa design eh. Pabalik mo pa rin ang wakas pa rin. Wala itong ukumbat. Kaya naman din siya, yung pag-ingat ng tawag, kita yung sino dito. Ang hirap kasing tawagan ni Ma'am Jocelyn. Tatawagan ko pa siya kahapon. Pinuha ko kang detalye. So hindi matawagan, may kausap lagi. Tapos nag-chat din ako, hindi naman niya sinasagot. Kaya siya po kasing katiwala ni Sir dito, pamangkin ni Sir. Hindi naman niya sinasagot yung tawag ko para makuha ko yung detalye. Nag-chat ako, hindi niya pa rin sinasagot. Kung ano yung detalye. Gusto ko sanang malaman kung ano mga detalye, hindi niya sinasagot. So sa sobrang inis ko dahil hindi ko siya makontak, iblinag ko na lang siya para wala na kaming kontak sa isa't isa. Kasi ang inano ko kasi dito, sayang yung oras, kaya gusto ko makuha yung mga detalye ng
ipapagawa kasi para may order ko. Kaya kahapon nakita ko yung design, 6 na tubular, so 4 lang kasi yung nasa design ko. Ngayon hindi ko siya makontak. Ang ginawa ko kasi nakita kong tubular doon is 4 ay 6, in order ko na doon sa kinukuhanan natin, so i-deliver na siya bukas. So yung tubular na yon ilalagay ko na lang siguro sa bahay. So gagamitin na lang natin siguro sa ibang project yun mga boss. Kaya na-order na ako. So ayan mga boss, iba na naman. Okay, so talagang ganyan mga boss. So talagang ganyan. Hindi naman natin may iwasan yan eh. So lahat ng project meron lang talagang mga revision. So yun lang, hindi lang nasunod yung ano natin, yung 3D model natin. So mas maganda sana kung doon sa 3D model pa lang na sunod na, ay doon na tayo papalit ng design para iwas na po sa trabaho. Pero okay lang naman mga boss. Okay lang, basta ang importante magawa natin ang maayos yung trabaho natin. Okay. Okay, update lang muna natin ito mga boss. Ayun, magmamasilyan na si Toto rito. So pagkatapos yung masilyan yan, siyempre kukornisahan tapos pipinturahan. So ayun mga boss. So maganda sana kung meron ng ilaw ito para makita natin yung mga pwedeng i-retouch. So pag ganito kasi pulido na lahat. So mas maganda sana kung may ilaw na para may retouch na natin yung dapat i-retouch. Okay. So dito nagtatapping na po sila rito. So talagang kinukuha nila yung pantay. Pantay na pantay mga boss. So yung diskarte nila rito, sinaw nila yung level. So dun sa gilid, sa gitna, tapos dun sa gilid. Tapos babarahan na lang ito para siguradong pantay pag natapos na nila to. Pag natuyo, babarahan na lang nila para pantay na pantay. So ganito yung ginawa nila. So dito sa kabila okay na, so nabarahan na nila ito. So ganun din yung ginawa nila dito, inunod sila sa gilid tapos sa gitna tapos doon sa gilid, tapos binarahan nila para siguradong pantay. So ang gagawin kasi nila dyan mga boss, pure adhesive na. So ganyan ito. So hindi po siya dry pack. Tapos may spacing din yung ginawa nila dito. So maganda kasi rito sa tiles pag ganyan na may spacing. Hindi basta-basta magtutuklap kasi alam nyo naman na meron din paggalaw ng lupa. So hindi basta-basta matutuklap yung pag ganyan yung ginawa natin. So hindi siya dikit. So ang may maganda pa rito, pag may papalitan yung tiles, kahit isa lang alisin mo, hindi masyadong madadamay itong nandito. So maiwasan natin madamay yung kabila pag ganitong may spacing po tayo sa mga tiles natin. So ayun nakanibil na ito, ang ganda ng nibil Model sana all. Okay. So pagkatapos ng ceiling, tapos itong partition na to, magpipintura na po tayo dito sa wall. So magmamasilya muna tayo. So nakamasilya na ito, kaya lang kailangan pa natin doblehin ito para sa masilya. So ayusin pa natin. Tapos nagbigay na rin ako ng pintura dito. So ang gusto ni sir na pintura dito yung matte finish lang. So meron tayong binigay na brochure kay Ma'am Jesseline, yung Biopress ng Davis. Ayun shoutout kay Ma'am Cas Alabaso ng Davis Philippines. Ayan. So ayan yung natin dito, ipipintura. So lahat ng pinintura natin dito Davis paint. Ayan na-promote na naman si Davis kahit walang kahit hindi tayo binigyan ng sponsor Okay. Okay, ang gustong mangyari kasi ni sir dito,
sa partition niya, yung nakikita rin doon sa ano, sa bandang kusina natin. So kaya ganun yung pina-design niya. So ayun mga boss. Okay. Oh, madam. Madi ka mga sumusumbat ti Facebook oh. Kung kontakan ka tanod. Madi ka mo makontak-kontak. Agtitiksak ka dakwa, madi ka makontak. Piso na dyan kayo, will kundi kalma katong ko na ang kala, hindi kami tayo. Chachatak pa kanyam ko na nati kabel ko. Nakamalok ka miss call. Dyan kayo, will come. Yung black ka na. Yung black kang talo, parehas na ka ba di nga makontakan. Alaga si Kalat yung makakontak ka dyan, dapat kontakan ka mo lang dapat. Thank you very much. Oo, sige. Okay, so mayroon naman tayong pupunta mga boss. Punta tayo sa Marawi. So mayroon tayong i-drawing na cabinet yung susunod na project natin na para sa cabinet. So yung ginagawa nilang cabinet ngayon para sa Pusorobio project po yun. So pagkatapos nun, ito namang Marawi cabinet yung susunod natin. Okay, so tara. Okay, dito na po tayo. Dito na po tayo sa Marawi. Marawi. Para di gamal? Sige, boss. Lupita ko ni Manang na. Tatay. Good morning. Drawing mo lang kita. Ito kaya nagkakanda nga pag adidas rin sa Manang. Interior design. Interior design. Ayos ah. Ang ganda. Ang ganda. Ay na. Ayos ata. Tapos rain sud. Ratio dawan. Aji Adi kagkabig gira ba? Christina? Ay. Awan, Christina. Kasta mo lang ti kabel tang kuan. Size. Sa list na. Aji, Jesus, aji ko lang to. Yaman lang to, diba? Noon na. Ato ipati ato. Diyan mo naman yung kabila kita. Kabila ta siguro. Kabila lang kita nga ta. Diyan mo, natakwana. Drawing tayo mga boss. Dito ilalagay yun mga boss. Diyan lalagay. Tuho kami madam. Ay takka ang tanong di. Hindi na kayo napakadaanan ta. Magda po kami Pagka sa mga lagi ka, Uy. Ayun mga boss oh. Shout out kay madam. Madam Almeda. Almeda. Villanueva Guerrero ni. Ay, nasaan na? Nawala. Ayun. Almeda Guerrero. Ayan mga boss. Ayan oh. Nasaan po kayo madam? ng modular namin. Salamat. Saan bansa kayo, ma'am? Saan po kayo ma'am? Sa Dubai. Ayun, all the way from Dubai. Uwi na po sila. Kailan po kayo uwi ma'am? December, kita-kits. Ayun. Shoutout din po kayo na. Shoutout kay Pinsan, Jerry Guerrero. Ayan. Ayan. Thank you. Sige po ma'am. Okay po. Thank you. Okay. Okay, si madam po yun. Si ano? Madam Almeda Guerrero. So ayun mga boss, ito pa yung cake. Miss Camille. Ay, si Miss Camiling pala si ma'am, ano na, kandidato po siya. Miss Camiling. Kaya pala maganda si ma'am. Yan, ito na po yung ano natin mga boss, yung cabinet. So na-drawing ko na, so gagawin na lang po namin ng detalye ito. Okay. Ayos. Okay, tara na mga boss. So, ano lang.
Yung detalye na lang yung ano natin dito mga boss, tapos i-send natin kay madam para may idea po sila. Okay, let's go. Okay, so ayan na po yung ano natin mga boss, PVC panel natin tsaka WPC. Okay na yan. Doon na lang sa likod. So galing ito sa ano mga boss, sa Arki panel. Pupunta sa ano mga boss, sa Itugon, Benguet. Doon na lang sa likod sir. Doon sa likod na lang. Turo ko na lang sa inyo. So in order ko lang ito, tapos i-deliver na lang po. So meron naman silang sample sa amin na binigay. Kaya in order ko na lang, tapos ayan, di-deliver na lang po nila. Sige, pato mo na lang dyan. Pwede. Dalawin niya na lang. Kompleto na. Kompleto na yung mga materials mga boss. Ayan na. Gypsum board check. Yung WPC check. Yung mga walang ganyan dito rin. Tsaka moldings. Tapos yung PVC. Tapos yung metal frame, so andyan na po. Tapos yung mga blind rivet andun na po sa bahay. So okay na. So yung mga tao na lang, hintayin na lang po natin sila na nagbakasyon kasi sila. Kasi katatapos lang yung project natin dun sa Tarlac. Kailangan pagkatapos nun, nagbakasyon po sila. So nagpahinga lang sila sandali. Ayun, pagbalik nila, ayun, okay na. Pwede na tayong punta ng Baguio sa Itugon, Benguet. Okay, so ayan mga boss, nag-deliver po tayo ng cornisa ngayon dito. So kukuha po sila ng malalaking cornisa, 27 pieces. So sa Starwin, Nases, Belen, Pedigueros, ayan mga boss. So si Ma'am Christy Soriano ang hanapin natin. Okay, so tara, magbaba po tayo. Good morning sir. Kayo po si ano sir? Starwin. Delivery sir. Oo sir. Bali nagpa-sobra na ako. Kaya sobrang ko na. Kita mo ito buds. Sige sir. Ayan o, shoutout kay Ma'am Christy Soriano. Ayan sir, 10,850 na lang. Oo. Saan nyo ilalagay sir yung project mo? Dito sir, sa loob. Ah, dito, sa kabila. Ayan, pahugas nga ako ng kamay sir. One hour later. Morning sir. Ayan mga boss, ito pala. So, oo, nawala po kami. Napunta po kami doon. Kasya na siguro yan. Okay, so ito na pa yung bababa po rito mga boss. Pagkat lang sir, ano yun? Hardiplex? Pagkat kan barena. Ada pintor lang sir? Ori pagkat yalatan. Okay lang. Basta kung pintor na
pagtutulatan orang ti barena na. Okay, so done muna po tayo rito sa hardware. Sa may Santa Maria pa rin ba to? Santa Maria. Ayan. So Openia Enterprises Construction Supply. Bili tayo ng Davis flat latex. Pabili nga ng Davis flat latex, ma'am. Okay, so ito pa yung binili natin. And then treated ba na Davis flat latex 7,800, tapos isang paintbrush na Diuno 15 pesos po yun. Bale 7,815 po lahat to yung mabili po natin dito mga boss. Okay, so punta tayo sa site. Bali self-service po rito mga boss pag bibili ka. Hindi, naka-break po sila. Kaya kami po yung nagbuhat. So tara. Okay, dito na po tayo mga boss. Anong kulay niyan? Candy. Cane sugar. Cane sugar. Sugar cane? Cane sugar. Ah, cane sugar. Binaligtad. Mga boss, ipababa natin mga pintura. Kasi ito yung brush. Ay, yung ano pala, susi. Okay. Okay, pababa muna natin. Pababa man lagi ko. Pintura. Ay, pintura. Pababa may pintura, idol? Ay, pintura. Pag kayo baba. Okay, so andito tayo sa taas mga boss. So, halos tapos na rito mga boss. Sa ceiling. So, susunod natin ditong wall. Okay, so napintura ng mga ceiling. So, pinauna ako kasi mga ceiling natin mga boss. Ayan o. Flat latex lang yan mga boss. Davis flat latex. Okay, so dito ganun din. Pero ito. Okay. Engkal, madiyumot ngayon ka sa crack. Pwede pa boss. Yung pinahid-pahidan damot tan na. Ha? Ini tanda niya kahit pa yung baba. Sinong pahid ijay? Yung panyata yung Sino nagpahid tigi karakit ta? Sino nagpahid tigi karak? Sino nagpahid tigi ta karak? Sino nagpahid tigi ta? Sino pa kayo ta? Sino nagpahid tigi ta karak? Oh, awan tayo nagpahid kanya danggal. I-epoxy pa bago pahiran. I-grinder pa yung kaloka bago nga ikanti epoxy. Lalaw digit ano. Okay, dito mga boss, nagre-retouch lang sila. Retouch bago nila i-flat. Okay, so wala na yung mga bukol-bukol na mga blind rivet. Naitago naman na. Ay, may sana yung Jumla.
Dito, lilihain pa to mga boss. Okay. Paradasan nyo tayo ko, siling, ta isarono tayo tayo wall. Ito bago nga agmasil yan to, anggal. I-maskin tape di kita ko moldura. Iganti maskin tape na. Ay, di kita hamba. Bago nga masilyat ta. Ay, 50%. Madi, maskin tape. Taro madi nga makwa. Skin coat. Ngunan niya ito siling, palpasin niya ito siling bago ita kwa wall. Ayan mga boss, nagre-retouch na po sila. Retouching. Tapos susunod natin itong wall. Skin coat din, babatakan po natin yan lahat ng wall, babahagakan po natin ng skin coat yan. Tapos yung pinakatapot na ito, yung whitewash ng Davis. Yun po yung napili ni sir na pinturan niya dito sa interior niya. Dito tayo. So hard reflex po ito mga boss. Hard reflex. Hard reflex ceiling. So ito po yung ginawa natin dati. Ito yung ginawa natin. Okay. One hour later. Okay, andito na po tayo sa bahay. Nakauwi na po tayo mga boss. Ayos. Okay. Okay, so tignan natin yung modular cabinet. Ano, ayusan? Concealed na lang. Okay. So ito yung pupunta sa Puso Rubio project. Okay na. Okay, abangan nyo na lang po yan mga boss na ikabit natin doon sa Puso Rubio Pangasinan project. Okay, so yan lang muna mga boss. Hanggang dito muna yung vlog for today natin mga boss. Kita-kita po tayo bukas. God bless po.